guys! Welcome to my vlog. This is Joseph. Baguhan sa mga YouTube. So, don't forget to subscribe my channel and also like na rin and comment kung ano yung mga pwede kong ipagandahin sa aking vlog. Ayun. Kasi naisip ko mag-vlog ngayon. Ayaw na tapang nagtatrabaho. Kasi malapit ako sa sweldo. Dati naman, kasi work from home eh. So dati, habang nag-office, pag mga gantong araw, malapit na sumweldo, eh, kung nakakaligay sa akin, mga kapwa ko empleyado, yung tinatawag nilang Petsa De Peligro. So ano ba tawag doon? Saan ang galing word na yun? Well, actually, hindi ko alam kung saan ang galing word na yun. Nalaman ko lang yan nung mawawala na ako ng sweldo. Ay, mawawala na ako ng kumbaga, di ba, bawat sweldo mo, akin sa katapusan, may budget ka dyan. Para sa, hanggang sa umabot ulit sa next sweldo. Eh, ako, nalaman ko yun nung halos magkakari, tatlong araw na lang sa sweldo na ako. Paubos na yung budget ko. Yung tatlong yung budget ko, pang isang araw na lang, so hanggang bukas na lang. So, sa mga susunod na araw, wala na ako. So, ginagawa ko sa picture TV ko, nangungutang na ako minsan ng pang dalawang araw, pang tatlong araw. Siyempre, sumeldo ka, makakabayad ka naman. Pero, yun nga. Kasi pag nangungutang ako, minsan nadidelay ako sa mga ka, pero nagubayad ako. Agad-agad. Tsaka guys, huwag natin ugaliin na mahiram tayo ng hindi tayo magubayad ka agad-agad. Kasi napakahirap ng tiwala ngayon sa bawat tao. Kasi, di ba, pag mahiram ka, kung nangako ka kung kailan ka magubayad, bayar mo na tama. Okay, advance. At least, di ba, isip nila, ay, maganda itong magbayad. So, next time, makakahirap ka. Next time, makakahirap ka. Ganon. Kasi may isip nila, okay itong magbayad. Pag-utangin ulit natin. So, yun nga. So, ngayon, since work from home naman, tipid sa number one, pamasahe. Kaya, kung may motorway o may kotse, tipid sa parking, tipid sa gas. Ayan yung mga savings. Malaking tipid sa mga empleyadong katulad ko. Tapos, wala pang gastos sa damit. Wala pang gastos sa pagkain sa bawat. Kasi, pag normally, kapag nagtatrabaho ka sa mga call center, sa mga government, may pumasahe ka, may pagkain ka sa labas, tsaka, o kaya mamabaong ka, yun lang yun eh. Siyempre, kung may kotse ka or motor, gagas ka pa, tas hindi free parking yung sa office ninyo, magbabayad ka pa ng kung magkano man yung rate ng parking sa opisina ninyo o kaya dun sa malapit sa opisina ninyo. So, kasi ako ngayon, may motor ako, so napaka-practical niya sa akin. Yung motor ko, siguro maggagas ako ng 200 ko, for good for one week na yun, o kaya 1.5, so 5 days, o kaya 7-8 days, gano'n. Yung 200 pesos na yun kasi tipid. At saka ano pa siya? Mabilis. Practical. O nga, yun nga lang, medyo delikado, sabi nila. Kasi diba kahit anong ingat mo magpoto, kung yung kasalubong mo naman, hindi maingat, wala din. Kaya, as much as possible, ingat tayo sa lahat ng riders. So anyway, ayun nga, sa mga nangungutang nakabayad naman tayo on time, alam natin na may utangan tayo and safe tayo na nung taon na to na pwede tayong pautangin kasi alam niya na lang ng taong yon kaya natin magbayad on time. Pero wag naman natin ubusin lahat ng sweldo natin bago mag-Petsa De Peligro. Kasi syempre magpa-budget pa rin tayo ng at least sobra ng tatlong araw, dalawang araw. Kasi may mga ugali, hindi naman lahat. Ugali ako dati na 1-3 days millionaire. Alam nyo naman yun. Pag sumweldo ko ngayon, bili ako ng mga damit, bili ako ng kung ano-ano. Siyempre, medyo ganun nga. Naranasan ko lahat ng hirap, naranasan ko ng lahat ng medyo okay na sweldo. Kaya, ganun ako. Pero ngayon, natutunan ko na rin mag-ipon. Kaya, ugalayin natin. Huwag ka na
kasi may pangkain ka eh. Eh kung ako lang naman, kaya ko isang kilo bigas magkano? 35 o 45. Tapos ang latang sardinas, so 20. So kung magdamag, kaya ko nang palawakan yun. Kaya ko nang sa isang magdamag, gano'n lang kakainin ko 100. So mangyari 100 pa rin ako 30. Pagkain nyo kapag yung dati wala akong sweldo, kaya ginawa ko ng nag-online ako, nagkaroon ako ng magandang, you know, medyo okay na kita sa online, kaya nasalo ko yung mga expenses ko tulad ng internet, tubig, meral ko yung mga basic needs, lalo na mga pagkain tsaka yung mga basic tsaka na yung ano, yung mga luho na yan. Ngayon ko lang na-realize yung lately kasi ngayon nga hirap talaga kita ng pera. Kaya pag kayo, nasa trabaho na kayo, katulad ngayon, may trabaho na ako, mahalin natin ng maayos. Kasi, ngayon yung nagbibigay sa'yo ng full support. Full support, ibig sabihin, sa financial. Saka, syempre, sa nagiging ano ka din, nagiging sa isang araw mo, may ginagawa ka din. Hindi ka napuboring sa bahay na walang ginagawa.